And we're live on YouTube again. Good morning, everyone. Good morning, Yusek, to our esteemed guests, and to all our media partners. Welcome to Monday's Media Forum main event. With us today is our esteemed guest, but to formally introduce our speaker, we have with us the official spokesperson of the Department of Health, the Undersecretary, Maria Rosario Singberg. Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning and welcome to our Monday's Media Forum. Thank you, Nick. Can I have my slides, please? Meron lang ho tayong konting updates na ipapakita namin sa inyo ngayon bago po tayo mag-umpisa ng ating Media Forum. So una po sa lahat, kahapon ay Mother's Day. So nais po naming batiin lahat ng mga nanay na tumatayong mga ilaw sa tahanan. Bilang isa rin ina po, batid ko na ang pagiging ina ay hindi madali, ngunit isa ito sa pinakamahalagang papel na maaring gampanan ng isang tao. So araw-araw po kayo ay dakila, mga nanay, mga lola, mga ina, mga mami, mga mama. So Happy Mother's Day po, galing po sa Kagawaran ng Kalusugan. Next slide please. So last Friday, we have officially announced the resumption of the administration of AstraZeneca vaccines to individuals aged 18 and above belonging to priority groups A1 to A3 without restrictions to any age group or special population. Teka, antayin natin ha. Ano nangyari sa slides, Nick? Ma'am, we can see the slides po. Go ahead po. Okay. Wait ha. Ako ang nagkaka-technical problem. Okay. So can we go back to the previous slide, please? So last Friday, we have officially announced the resumption of the administration of AstraZeneca vaccines to individuals aged 18 and above belonging to priority groups A1 to A3 without restrictions to any age groups or special populations. So to prepare for the instances of rare adverse events, our DOH regional offices will be capacitated to early diagnosis and management of these very rare side effects. We reiterate that no medical clearance is needed unless the individual is included in the previously identified groups that would need them. Now we will be resuming the administration of the second dose of the AstraZeneca vaccines to all eligible populations, 12 weeks after the first dose to maximize the protection. Inuulit po namin na nanatiling lubos ang benepisyo ng bakunang AstraZeneca kumpara sa mga naitalang side effects nito. Next slide, please. Patuloy pa rin po ang pagpapatupad ng stricter border controls para sa ating incoming travelers. Alinsunod sa latest IATF resolution ang lahat ng papasok sa ating bansa, regardless of vaccination status and via all ports of entry, ay sasailalim sa mandatory 14-day quarantine sa kanilang pagdating. Ang unang 10 araw ng quarantine ay gagawin sa ating official quarantine facilities, habang ang natitirang 4 na araw ay dapat siguradong makumpleto under home quarantine in their respective local government units. Gagawin po ang RT-PCR testing sa ika-7 araw mula nang sa kanilang pagdating. Ano man po ang maging resulta ng RT-PCR, kailangan pa rin kumpletuhin ang 10 araw na quarantine sa loob ng ating official quarantine facilities. Kasama po sa IATF resolution na ito ay ang pagpapahintulot sa mga individuals na may edad 15 to 17 years old at higit sa 65 years old na lumabas ng kanilang tahanan upang magparehistro sa Philippine Identification System. So lalabas lang po ang mga edad na ito dahil po sa pagpaparehistro para sa Philippine ID system and not for any other reason. Mangyari lang po na alamin natin ang mga susunding health and safety protocols sa ating mga Philippine Statistics Authority registration centers at tiyakin po natin na nasusunod natin ang mga ito para po sa kaligtasan nating lahat. Next slide. Ngayong linggo din po ay bibigyang pansin natin ang 2 pang bagay na kritikal para sa kalusugan ng ating mga mamamayan. Ang patuloy na pagpapalakas ng ating mga programa at serbisyo para pangalagaan ang ating mental health at pagsusulong ng iba't ibang blood donation activities. Buhat ng pandemya na itala natin ang pagbaba ng mga donasyon ng dugo. Tinitiyak po natin ang mga kasangga ng National Voluntary Blood Services Program na ipinapatupad ang mga karampatang hakbang upang masigurong ligtas po ang pagbibigay ng dugo.
Sa kabilang dako, malinaw sa ating lahat na ang kalusugan ng isip ay kasing halaga din ng pisikal na kalusugan, lalo na po sa konteksto ng napakalaking pagbabagong idinulot ng pandemyang ito. So sa linggong ito ay makakapanayam din po natin ang ating mga mental health experts and advocates tungo sa pagdiin ng halaga ng kabuuang kalusugan para sa ating pong kaisipan. And lastly, this week also we are celebrating the Safe Motherhood Week. Ang ating pakikiisa sa Safe Motherhood Week ay ang ating pagtalima sa ating tungkulin na pangalagaan at suportahan ang lahat ng ating mga nanay, lalo na po sa mga kritikal na panahon ng panganganak kung saan lubos ang pagiging masela ng kalusugan ng nanay at ng sanggol. Ngayon, nais po nating pasalamatan ang ating kasama ngayong araw, si Dr. Diego Danila, Local and Sectoral Engagement Lead ng Family Health Division ng Disease Prevention and Control Bureau ng DOH upang talakayin ang hakbang na ating ginagawa upang mapangalagaan ang kalusugan ng ating mga nanay, ng ating mga anak at ng buong pamilya. Dr. Diego, the floor is yours. Go ahead. Nakamute ka, Jigs. Yeah. Magandang umaga po sa inyo, Bayan, Yusek. At ako po ay nagagalak na maging guest uli nyo rito sa ating media. At tamang-tama po kahapon ay Safe Mother's Day and we are celebrating Safe Motherhood Week. And I remember I was one of those who crafted this executive order. I'm glad I'm still a part of this celebration. Okay, so can we go on with my presentation? Okay, so okay. Next, please. Next slide, please. Okay, next slide. Okay, so the Safe Motherhood Program po, no? Can you go to the first slide muna, no? Yeah. Yeah, no? Yeah. Program continues to comfort the multifaceted challenges of high maternal mortality and unmet need of family planning and other reproductive health. But while government failed to reduce MMR to desired target mortality, kaya po yung pag sinabi nating Safe Motherhood Week, hindi lang po talaga ito tungkol sa panganganak. May link po ito, dikit-dikit ito sa family planning, sa child health. So pag inisip po natin Safe Motherhood Week, huwag lang po natin iisipin ang nanay na nagbubuntis. Kasama rin po ito kung gusto niya magbuntis, aalagaan niya yung pagbubuntis, pati po ang kanyang baby na aalagaan. Hindi po pwedeng paghiwalayin lahat yan. And this is the goal of DOH and also the local government unit to give our mother safe pregnancy and safe delivery and safe childhood. Okay, next please. Our mission is for all Filipino women to have full access to health services toward making their pregnancy and childbirth safer. Okay? Our goal is to provide national, rational, and responsive policy direction to its local government partners in the delivery of quality maternal, newborn health services with integrity and accountability using proven and innovative approaches. So kami po sa DOH at katuwang ang local government, kami po ay nagtutulong-tulong at nagpa-partner para mabigyan po natin ng magandang pagbubuntis at safe na panganganak ang ating kababaihan. Wala pong exemption, lahat po ng kababaihan na Pilipinas. Next please. Ano po ang ating strategiya? Number 1, dati po pinipili lang natin yung sinasabi natin risk approach na kung sino yung delikado, yun lang ang babantayan. Hindi na po ngayon. Ang ating po ngayong approach ay lahat po ay babantayan sapagkat lahat po ng pagbubuntis ay may potensyal na maging delikado. Uulitin ko po, lahat po nagbubuntis ay babantayan. Pangalawa, dapat po din nating lakasan ang ating family planning program. Gaya ng sabi ko po, ito po ay kadikit ng lahat ng kababaihang nagbubuntis.
May karapatan po silang pumili ng anumang family planning, contraception, at kung gusto nila itong pagbubuntis nito or sa kanan nila gustong magbuntis. Number 3, ito po, kadikit po itong karamihan ng sakit ng kababaihan. So sa pagbubuntis po, ang isang babae ay dapat din ma-examine sa mga sakit na pwedeng mangyari sa kanya habang nagbubuntis. Ito po ang ilang halimbawa, syphilis, cancer sa cervico, hepatitis B, at ang HIV. Yung tinatawag nating AIDS, pwede pong sumabay din yan sa pagbubuntis. Next please. Mayroon po tayong integrated package of women's health and safe motherhood. Ito pong serbisyong ito ay nakafocus para i-maximize ang synergies among the key services that influence maternal and newborn health in ensuring continuum of care across levels of the referral system. So ibig sabihin po, dikit-dikit yan. From the barangay, from the birthing station, hanggang sa pinakamataas na hospital na referral center. Lahat po yan may continuum. Lahat po yan ay may link. Lahat po yan ay sama-sama, leading to a comprehensive reproductive health services for the women and the pregnant women. Okay, next po. May support system din tayo to maternal and newborn services. Delivery anchored in the sa PhilHealth accreditation. Lahat po ng nanay na nais pagbuntis at manganganak, lahat po yan automatikong enroll sa PhilHealth. Yan po ang isang maaasahan yung serbisyo na kaaktibat ng DOH. Letter C, stronger stewardship and guidance. Lahat po ng ginagamit naming estratehiya sa Department of Health at katuwang ang mga LGU, lahat po ito ay napatunayan ng siyensya. Lahat po ito ay evidence-based. Pati po ang sistemang ginagamit namin dito sa like emergency obstetrics and newborn care, na training, pagbabantay sa kanila, lahat po yan ay evidence-based. Next please. Ito po ngayon ang I say very timely na concern ng ibang buntis na kababaihan. Kamukha ko po on my free time sa bahay, meron din po akong teleconsulting ng pasyente at tumitingin. Kung titingnan po nyo, marami po ang kababaihan sa atin ang natatakot ng magpa-check up, lalo na yung mga buntis dahil sa COVID. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na wala pong pagbabago sa pagbibigay ng serbisyo sa isang nanay na nagdadalang tao. Kung ano po ang binibigay natin noon bago magpandemya, tuloy-tuloy po yun. Hindi po nagbabago. Dapat wag pong matakot ang mga nagbubuntis o nagdadalang tao o malapit ng mga anak. Nakahanda po kami sa inyo. Mas delikado po kung kayo ay magkukulong sa bahay nang hindi nagpapatingin. Mas risky po yun. Pwede po kayong lumabas sa bahay kung ang inyong pakay ay para magpa-prenatal check-up sapagkat kami po ay nakahanda sagutin ang inyong concern kahit sa pagbubuntis o dahil sa COVID-19. Tandaan po nyo, mas delikado po kayo kung magkukulong sa bahay o iniisip na mga anak lang sa bahay. Hindi po natin gusto mangyari doon. Okay? Next please. Ito po ang isang pag-iisip namin. Tiningnan po namin lahat. Aaminin ko po sa inyo, nung dumating ang pandemya, nagkaroon po ng malaking, considerable interruption sa health serbisyo ng ating departamento at ang local government. Tinataya po namin na halos bumagsak po o bumaba ng 10% ang lahat ng serbisyong nakabantay sa aming barangay health center, no? While hindi naman po natin masisisi ang ating mga kababayan, kasi pag sinabing lockdown, minsan lockdown talaga sa bahay, pero hindi po kayo dapat mag-lockdown sa bahay kung kailangan nyo magpatingin.
At ito po ang kinatatakutan namin. Bumababa po ang antenatal care. Pwede pong bumaba ito ng 20%. Ang pag-aalaga sa isang bagong panganak na baby, kailangan po matingnan yan, ma-well baby at mabigyan ng bakuna. Ang pagkukonsulta pagkapanganak, meron po dyan ayaw na pumunta kasi tapos na. At ang isa pa kong kinatatakutan namin ay yung mga nagpa-family planning. Number one, yung mga kailangan pa ng contraception o commodities, hindi na alam kung bukas pa ang center, kung saan sila hihingi, kung saan sila kukuha. Huwag po kayong matakot. Naghihintay po kami. Kung maaari lang, pupuntahan po namin kayo. Kasi meron po kaming mga barangay workers na nagbabahay-bahay kung kailangan po. Babahay-bahay po sila. Next please. Ito po ay hindi ko na kailangan explain sa inyo at medyo masalimuot. Isa lang po ang ibig sabihin nito. Yung pong sa kaliwa, kita po nyo pababa. Yan po ang pangarap nating lahat. Ang gobyerno, ang DOH, ang LGU at ang mga tao na pababain ang tinatawag nating maternal mortality rate. Napapababa na po natin. Uti-uti. Tumataas po ang mga nanay nating nanganganak sa pasilidad, sa ospital at sa birthing center. Dati-dati po, naaalala ko po ito nung panahon ng mga 80s, mas gusto nilang manganak sa bahay. Ngayon po ay nainganyo na natin sila. Isa-isa na po sila nagpupunta sa mga pasilidad, sa birthing center at tinutulungan po tayo dito ng mga ahensya, lalo na ng PhilHealth. Huwag po kayong matatakot sa babayaran nyo. Kayo po ay sasagutin ng PhilHealth. Ngayon, kung kayo po ay matatakot sa pandemya at kayo po ay magkukulong sa bahay at magdadalawang isip para mga anak, yung kanan na grapiko po, yung po nakakatakot. Baka tumaas na naman po ang ating maternal mortality o yung mga nanay na namamatay dahil sa pagbubuntis at panganganak. Sinasabi ko po sa inyo, hindi po safe manganak ng sarili sa bahay. Mas maganda po kayo po ay nasa pasilidad sapagkat po sa pasilidad ay merong nakaantabay palaging doktor, nurses at midwife na nakahanda at aming sinanay para harapin ang anumang emergency na mangyayari sa panganganak. Next please. Yan ang sinasabi po natin normal. Kung dati po, kung kanina sinabi ko po, normal pa rin ang ating prenatal check-up. Kung noong hindi pa nangyayari ang pandemya, ganun pa rin po ngayon. Meron lang po tayong tinatawag na New Normal Adaptive Plan. Dadagdagan pa natin sila. Ito po, ano po ito? Ito po yung sistema na tinatawag natin Healthcare Provider Network. Ito po ang isang sistema kung saan nag-uusap-usap at may linkage ang lahat ng ahensya ng gobyerno, ma-pribado, ma-publiko, ma-hospital, ma-barangay center, lahat po yan ay nagsama-sama para lang sa kababaihan natin na buntis at gustong manganak. Dahil dito, meron po tayong continuous o walang continuous na provision of maternal health services. Kumbaga po sa gera, nakahanda po kami para sa inyo. Meron din po tayong teleconsulting and teleprescription. Ako po, sa aking pribadong oras, ginagawa ko po yan. Hanggang ngayon po, ako po ay nagpi-prenatal check-up pa rin sapagkat ako po ay isang OBGYN. Ginagawa ko pa rin po yan, teleconferencing, sa Viber, sa anumang pwedeng meron ng pasyente. All other activities such as BIMOM training, conduct of death reviews, lahat po yan ginagamit na rin namin online. Hindi po tayo magpapatalo sa pandemya. Gagawa po tayo ng paraan para ma-reach namin kayo at magkausap-usap tayo. Next please. Yung po, Safe Motherhood Week. Ito po ay taon-taon. Tuwing Mother's Day, pag nag-umpisa ang Mother's Day, alalahanin po nyo ang nanay nyo,
na nagbuntis at naghirap sa panganganak dahil lang mabigyan kayo ng buhay. Gaya po ng sinabi kanina ni Yusek, kahapon po ay Safe Motherhood Week. Tuwan-tuwa po ako at lahat ng online ay puro Safe Motherhood Week. Ang ami pong ngayong panawagan, inay, espesyal ka. Ang panawagan ng po namin sa inyo, huwag po kayong matatakot. Lumabas po kayo para magpa-prenatal check-up at kami po ay naghihintay sa inyo. Wala pong nagbabago. Andun po kami. At kung hindi kayo makalabas, online pupuntahan namin kayo kahit house to house. Kung hindi kayo talaga makakalabas. Next please. Ito po ang panghabol kong huling presentasyon. Ito po ay inaalay ko sa mga nanay na namatay noon na hindi pa uso ang pasilidad na delivery. Marami po tayong nanay na nagsakripisyo, alang-alang lang sa atin para tayo manganak. Isa na po yan ang mahal kong nanay na namatay ng 2 weeks ago dahil sa pandemya. Namimiss ko po siya. Inaalay ko po sa kanya ito. Kaya po ang aking huling pananalita at paalam ay all mothers go to heaven. Totoo po yan. Magusto man niya ang pagbubuntis niya o hindi, the fact na kinarga niya kayo ng siyam na buwan, mahal niya kayo. All mothers go to heaven. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Dr. Checo, for giving brief updates po with regard to the celebration of the Safe Motherhood Week. Dr. Checo, meron po tayong a few questions na sinend po na ating media partners that is related to your topic. The first question po of Fred Mendoza was, I believe, already answered po. But the second po, if you could just clarify, akma rin po ba ang telemedicine sa mga buntis? Dr. Checo? Pakiulit, maaring? Akma rin po ba ang telemedicine para sa mga buntis? Wala pong problema. Ginagawa ko yan. Minsan, tinitext ako ng alanganin sa gabi, tatanungin kung pwede ko inumin ito. Kahit anong sistema, Viber, Messenger, text, basta maganda, pwede po. Minsan po, ito pa ang ginagawa ko, may pakikita siya. Halimbawa, hindi siya makapunta. Matatawa man kayo, hindi. Sasabihin niya, Dok, lumalaki na yung tiyan ko. Sabi ko, picturean mo nga. Tingnan ko. Pwede po, wag po kayong matakot. Pinipicturean po niya kasama yung asawa. Sinusukat ko. Sabi ko, maganda, okay. Wag po kayong marami pong paraan. Panahon po ngayon ng online. Lahat kayo naka-Facebook, naka-text, may mga load kayo. Gamitin po nyo. Pwede po. Pakita niyong gamot. Kunan yung litrato, babasahin ko, sasagot po kami sa inyo. Okay po. Maraming salamat. Maraming salamat po, Dr. Checo. I think that's very clear po. From Sheila Crisostomo of the Philippine Star, Dr. Checo, may epekto po ba sa development ng fetus if the mother gets infected with COVID-19? Do you have data how many women gets infected during pregnancy? Okay. Ito po sa ngayon po, wala po ako masasabing data. Pero ito lang po, generally, wala pong pinaliligtas ang COVID. Kahit buntis po kayo, pwede kayong tamaan. Kaya nga po sinasabi namin kayo, kung wala mang sa inyo, kung wala mang kayong magandang gagawin, doon lang kayo sa bahay. Pero kung nararamdaman na kayo at kailangan nyo magpakonsulta, naghihintay po kami sa inyo. Meron kayong karapatan lumabas, So, as a safety measure po, lahat po ay pwedeng tamaan ng COVID. Wala pong sinasantong COVID. Tama po yung pag-iingat nyo. Pero huwag naman pong sobra. Kung kailangan na nyo magpatingin, kumilos na po tayo. Salamat po, Doc. Thank you po, Dr. Checo. For the next question, if you have data po that is available right now, if you can provide data on home delivery before and during COVID. Ay, opo. Meron po kami. Hindi ko lang dito, kung pakikita nyo doon sa graph na yon, during the 80s po, ang home delivery namin is around 80 plus. 80 plus, mataas siya. Mataas talaga siya. Hindi ko lang memorize, Pero ngayon po, as of 20, huling-huli nating,
ang 80 plus na po ang facility-based delivery. Bihira na po ang nanganganak sa bahay ngayon. Pero kung kayo po ay hindi lalabas at matatakot at magkukulong, tataas na naman ang home delivery. Tataas na naman po yan. Ayaw na po natin bumalik doon. Ayaw na natin. Delikado po ang nanganganak sa bahay mag-isa. Kailangan po sa pasilidad. Nakahanda po kami, walang nagbabago sa serbisyo namin. Salamat po, Dr. Diego. For the last question from Jocelyn Domenden, from the start of COVID pandemic, mayroon na po bang naitalang namatay sa pagbubuntis o panganganak? If yes, may datos po ba tayo kung ilan na? Ang hirap sagutin yung datos kasi wala sa akin. Pero ito lang sasabihin sa inyo. Meron pa rin po, kahit may COVID na, walang COVID noon at may COVID ngayon, marami pa po ang namamatay sa panganganak. Ang number 1 killer sa panganganak ay pagdurugo. Isipin lang po nyo kung kayo nasa bahay at dinugo ng walang tigil, sino po ang sasaklolo sa inyo? Yun po ang isipin nyo. Mas madali pong mamatay sa pagdurugo isa sa COVID. Tandaan nyo. Pag namatay na sa bahay po kahit dinudugo kayo ng walang tigil, ano kayo masasalinan ng dugo? Mas delikado po yun. Ngayon, kung sasabihin po nyo nagka-COVID na buntis, meron po, wala lang exact data. Madali naman po kayong magagamot kumpara sa nagbubuntis na walang tigil ang pagdudugo o tumataas ang altapresyon. Sapagkat po yun ay nagagawan na namin ng paraan. Ang COVID po sa ngayon, aaminin ko sa inyo, napakahirap pag tinamaan kayo. Alam naman nyo siguro ang daming experimental na gamot. Pero po sa pagbubuntis, ang pagdurugo, ang hypertension, diabetes, lahat po yan ay time-proven. Nagawa na namin yan sa ospital. Kailangan lang nyong lumapit, lumabas, tawagan kami at nakahanda kami. I believe the message is very clear po from Dr. Diego. I believe on that note, we can end this segment po of the DOH briefing. Dr. Diego, if you have any reminders po to the mothers out there with regard to the topic po. Salamat po. Sa mga nanay po dyan sa labas, alam ko po iba sa inyo ang napaka-hot topic ngayong bakuna. Okay? Wala lang nagtanong, naghihintay ako. Ito po ang desisyon namin mga obstetrician. Hindi po dapat itigil ang pagbabakuna sa nanay. Yung kailangang bakuna binibigay. Kung COVID po, dapat. Kung gusto ng pasyente. I'm again telling you, hindi po namimilit ang gobyerno kung ayaw nyo. Pero po kung kami ang tatanungin nyo, we strongly recommend that you be vaccinated with COVID. Lalo na po yung mga buntis nating frontliner. Sapagkat mas risky po sila. Tandaan po nyo, mas risky po sila. Pag-isipan po nyo, hindi po kaming magre-recommend ng makakasama sa inyo. Sapagkat hanggang ngayon, binag-aaralan pa rin namin kung ano ang dapat at makakabuti sa inyo. Rest assured, we are always here and we are always studying and reviewing what will be best for you. On that note, Yusek Reset, ma'am. Yes, thank you very much, Dr. Danila, for accommodating our invite for today and giving pointers and information on the Safe Motherhood Week and the importance of taking care of our mothers and our children as well. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po. We'll now be proceeding for the DOH questions, ma'am. I'll start with the first question of Greg Gregory of TV5. Na-distribute na po ba ang doses na AstraZeneca COVID-19 vaccines na dumating noong Sabado? May we get the breakdown of the allocation po? Yes, Greg. No? So yung dumating nung Sabado, nagawa na yung allocation list and ready to deploy na tayo starting today. Naihanda na kahapon yung sa bawat region na allocation. So I'll just give the top 3 for the allocation, and we'll give you the rest of the list later on. So nasa NCR plus bubble po yung pinakamataas na alokasyon dahil alam naman po natin yung focus natin so that we can be able to have herd containment here in this epicenter of this disease. So NCR gets
around 25% of these doses. And then we have Region 3, we have Region 4A, and then meron din ho tayong mga sa lahat ng regions natin bibigyan ng mga allocation for these AstraZeneca vaccines. But again, I reiterate, most of the allocations will be provided to the NCR Plus bubble. Thank you, ma'am. This was mentioned po in your presentation a while ago, but to reiterate lang po, how would you like to reiterate to the public the safety and efficacy of AstraZeneca COVID-19 vaccines as its use for below 60s was suspended before due to records of blood clotting among some of its recipients abroad? Ma'am? Yes, Greg, no? So actually, tinigil natin noon ng 2 weeks yung pagbibigay ng AstraZeneca dahil gusto nating pag-aralan because of the adverse events of clotting, no, dito sa ibang bahagi or iba't ibang countries around the globe. So upon review and evaluation, nakita natin wala pang nangyayaring ganito dito sa ating country. That's first. Second, we consulted, of course, with our experts, plus the experts on hematology and transfusion medicine. At sila ay nakapagbigay ng evaluation kung saan pinag-aralan din nila lahat ng nangyaring ganitong events across the globe. At sinabi nila, there are no known predictors to this adverse event. So ibig sabihin, wala po tayong ma-identify na risk factor for this VITT, no? This vaccine-induced thrombosis and thrombocytopenia. Ibig sabihin, nangyayari ito sa kahit na sinong tao pag nagkaroon ng autoimmune reaction ang tao sa bakuna. So having said that and having all of this evidence, the experts have recommended that we should just continue vaccinating without any restrictions kasi wala naman talaga siyang risk factor. There are no known predictors to this VITT. So ang sinasabi rin ng eksperto, the benefits really outweigh the risk and this is a very, very rare event. It's about 0.0, I don't like to mention, hindi ko matandaan yung ano, but it's something like that, no, na napakaliit ng porsyento across the globe versus those who were given with this AstraZeneca vaccine. So ito yung naging ebidensya natin kaya nagbigay tayo ng ganyang rekomendasyon. Salamat, ma'am. For the next question, may we get the DOH reaction on the emergency use approval of Sinopharm from the WHO? Yes, no. So it was given the emergency use list. It was included in the emergency use list of the WHO. Kapag sinasabing nasa emergency use list ng WHO, ibig sabihin it went through a very rigorous regulatory process kung saan hindi lang sila nag-evaluate ng mga dossiers or dokumento, pumupunta po sila sa manufacturing plant para makita rin yung quality on how they manufacture these vaccines. So this is a complete regulatory process when it comes to the emergency use list of the WHO. And maraming benepisyo ang maibibigay nung nakasama ang Sinopharm sa EUL. Unang-una, pwede na itong isama dun sa listahan ng mga bakunang pwede nating ibigay sa COVAX facility. Pangalawa, pag pumunta yan at nag-apply na yan dito sa ating bansa, mas nagiging mabilis ang ating proseso dahil meron ng credible institution, international institution na nakapagbigay ng approval para sa kanila. So kung ano man ang ginamit ng WHO at may isasubmit pa ang Sinopharm, mas makukumpleto natin ang evaluation natin. But of course, even with the EUL, dadaan pa rin yan sa regulatory process natin. So pag-aaralan pa rin yan ng vaccine experts panel natin at saka ng Food and Drug Administration. Thank you, ma'am. From Aiko Miguel of UNTV, has the DOH sought for the emergency use authorization for Sinopharm's COVID-19 vaccine so the country won't have to return a batch of donations from China, as stated by Secretary Duque last Saturday? Yes, no. So we were already instructed to process and facilitate the application for the EUA of Sinopharm. So ito po ay inaayos na natin ngayon. Kailangan lang ho natin makuha yung mga dokumento, the dossier of Sinopharm so that we can complete the process of applying for this EUA. Gusto ko lang hong ibigay na impormasyon sa ating mga kababayan, hindi lang po ito yung unang pagkakataon na mag-a-apply ng EUA, ang DOH, para sa mga new technologies like these vaccines. We have done this for the COVAX facility. Ginawa rin po natin ito para sa mga donasyon na bakuna from China, yung Sinovac. So this is actually something that we do so that we can facilitate the process of
receiving vaccines. But of course, everything undergoes the strict regulatory process. We have policies to support that DOH also can apply for these EUAs. Thank you, ma'am. A number of our media partners are asking related questions po with regard to the application process for EUA. What is the process when the DOH files for an EUA to represent a vaccine manufacturer? Yusek? We are not going to represent any manufacturer for that matter, no? So the reason why we are doing this is merong posibilidad na magiging government to government ang transaksyon, no, or negotiations for Sinopharm. So when you say it's government to government, it's like the donations, no? Pag sa donasyon, sasabihin ng isang gobyerno abroad o magdo-donate ako sa inyo, kami na ang mag-a-apply para doon. Walang manufacturer na kasama dito, no? Gobyerno doon sa ibang bansa ang kausap namin. And this is the pathway na tinitignan namin ngayon for Sinopharm. Baka pwedeng dito na lang kami dadaan, mas magiging mabilis ang proseso. But of course, as I've said, we still go through the usual regulatory process. It's just that instead of the manufacturers applying for this EUA, it's the government through DOH who's going to apply for this emergency use authority. Thank you, ma'am. On questions po on the WHO pronouncement of the possibility of airborne transmission of COVID-19, from Red Mendoza, ma'am, ano po ang gagawin ng DOH to inform the public regarding these new guidance on transmission of the variants? And from Lay po, will this development guide DOH in crafting possible additional measures? Will DOH recommend extending the existing travel restrictions? Ma'am? Kailangan po maintindihan ng ating mga kababayan kung ano yung sinasabi na pronouncement, no, ng CDC. Ang sinasabi po nila, meron po tayong yung sinasabi pa natin dati, there is this droplet infection. And totoo pa rin po iyon, ano, na kapag kayo ay merong distansya, tapos nasa droplet form yung virus, mabigat po yung droplet, so hanggang this distance lang siya tumatagal at babagsak din siya sa ground. Pero merong silang isang sinasabi ngayon which they are emphasizing actually, this is through aerosols, no, na nagsususpend longer sa air when you are in an enclosed space. So this has already been given as an information even before, no, when we started off with the pandemic, that when you are in an enclosed space, mas nagsistay longer or nasususpend longer sa air ang virus. Kaya kailangan mas maingat po tayo, no, when we are inside enclosed spaces. So ang ating gagawin, wala naman hong mababago sa ating mga protocols. It's still the same. Kaya lang, kailangan i-intensify natin. And we have done that already for the past months, no, when we had the ventilation standards, no. Ito pong ventilation standards na to, specifically in-address po natin yung sinasabi ng CDC. Because in enclosed spaces, if you do not have windows na mabubuksan nyo, kung wala po kayong filtration system dyan, kung ang aircon nyo o yung mga systems nyo ay walang in and out of air, walang air exchange, kailangan meron ho tayong filtration system na inilalagay like HEPA filters. At nailagay na ho natin yan dun sa mga standards at polisiya na atin pong ipinakalap sa mga establishments through DTI, DOLE, and DOH. We also have the safety seal certification kung saan ang mga establishments po, aside from complying with the other health protocols that we have, has to comply with the ventilation standards. Kaya nga po nung huling nag-resolve ang IATF, sinabi po doon that an establishment or a restaurant for that matter can slowly open, no, their dine-in, no, yung sa inside na kumakain ng mga kababayan natin kung makakapag-comply sila gradually dito sa ventilation standards na hinihingi po ng ating mga polisiya. So, as I've said again, pag nasa outside tayo, yun pong droplet transmission is most probable. But if you are in an enclosed space, mas mabilis, mas probabilidad po na yung ating pagkalat ng sakit ay mas mabilis kahit po tayo naka-mask at naka-face shield because the virus is lingers, no, more or longer in the air kapag po sa ganito. So yan po yung sinasabi, we are intensifying our efforts and disseminating information na tuloy-tuloy pa rin ho ang minimum health protocols natin. And when iwasan natin na napupunta tayo sa enclosed spaces at kung sakaling kailangan talaga, minimize the time that you are in an enclosed space. And for the local governments and the establishments, please comply with the ventilation standards so that we can cut the chain of transmission. Nick?
Thank you, ma'am. From Icon Miguel of UNTV, how would the DOH and FDA monitor the use of ivermectin with CPR as an anti-nematode drug to assure its use will not be abused versus COVID-19 as this can now be sold in pharmacies po? Kapag sinabi po natin na may CPR na ang ivermectin, ibig sabihin maaari na po siyang gamitin as indicated for parasitic infections. Ngayon, pag may CPR po ang isang gamot, nagagamit po yan as off-label drug. And that is part of our regulatory protocols. No? So pag ginamit po yan as an off-label drug, a doctor has to prescribe this off-label drug para magamit po ng ating kababayan based on the indication na iniisip ng doktor. So having said that, ibig sabihin, yung mga doktor are accountable for their patients if ever they will allow the use or prescribe it to their patients. They should be able to do this kind of monitoring for their patients para masiguro nila na ligtas ito para sa kanilang mga pasyente. Yun pong nag-apply ng CPR for this ivermectin, meron din po silang obligasyon sa gobyerno at sa ating mga kababayan to do post-marketing surveillance. Lahat po ng manufacturers na binibigyan ng CPR, they have that responsibility of conducting surveillance among those who are using this drug, no? So kailangan meron din po silang report na sinasubmit sa Food and Drug Administration. And of course, at the same time, ang DOH naman po kahit na off-label po ang gamit, no, gumagawa rin po kami ng surveillance because we are mandated to protect public health. Thank you, ma'am. From Raul Dancel of Straight Times, mensahe po ng DOH in view of the incident kahapon sa gubat sa syudad sa Caloocan. Yusek? Yes, no. So actually, lumabas naman po kahapon, no, na nagbigay na ng statement si Mayor Malapitan regarding what happened in this resort, no, dito po sa Caloocan. Pero syempre ang DOH would like to reiterate, no, unang-una nakakalungkot po itong nangyaring ito. Sana po hindi na tularan. Alam po natin lahat na tayo talaga ay doing all of our efforts to contain this disease. And alam din po natin na tayo po ay nasa MECQ. So alam po dapat ng ating mga kababayan kung kailan sila pwedeng lumabas at ano ang mga places na pwede nilang puntahan. On the other hand, dapat din naman po ang mga establishments kailangan po alam din po nila na hindi pa ho sila pwedeng mag-accommodate ng ganitong mga kababayan natin na pupunta sa kanila. Kasi ang mga kababayan natin pupunta dyan kung papayag kayo. Binuksan po natin, kaya nakapasok po ang mga tao at nakapag-swimming, no? At nakapagsaya ang bawat pamilya. Ngunit ito po ay mali, hindi po natin ito tolerate. Ayaw po natin na madagdagan pa ang mga kaso. So we have advised our regional office to strictly monitor all of those who have attended this gathering. Yung nagpunta po dyan sa resort na yan, kailangan po nilang mag-quarantine for 14 days, lahat po sila, so that we can ensure na wala pong pagkakahawa-hawaan na mangyayari. Maraming salamat po, Yusek. Ma'am, there are questions po regarding Remdesivir. The question po is Representative Mike Defensor and Deputy House Speaker Lito Atienza asked the DOH to stop importing Remdesivir amounting to 1 billion. What is the administration's policy about the purchase of drugs for COVID treatment when these have no approval from the WHO? Yusek? Yes, first, we do not have any procurement of Remdesivir precisely because it has no CPR. No? So wala pa hong CPR ang Remdesivir dito. Kung ano man po ang gamit na ginagawa ng ating mga ospital at mga doktor, this is still through the compassionate special permit na meron na ina-apply ng mga ospital o ang ating mga doktor. Ito pong sinasabing pinoprocure natin ay wala ho tayong ganun, no, na datos o ginawa ang DOH. We will not do that because we follow also regulatory protocols. Pangalawa, nagbigay ho tayo ng funds sa ating mga ospital during the time na tumataas po ang mga kaso so that they can have this as a fund that they can use to procure whatever investigational drug, no, na meron dyan sa market. Kung sakaling gumamit sila ng Remdesivir for this money, that is through the compassionate special permit. Our hospitals and even the doctors in our hospitals apply for the CSP para makagamit sila ng investigational drugs na walang CPR. So pangatlo, yung sinasabi po na WHO has said that Remdesivir is not recommended.
we also have other studies aside from the solidarity trial of WHO. We have the UPNIH study, yung Institutes for Health nila, na nakapagsabi sila that there is this consideration, no, na meron naman tayong ebidensya na nagsasabing it can help in slowing down the progression of the disease. Kaya pag tinignan ho natin yung ating clinical practice guidelines, no, na nakalagay po dyan, can consider remdesivir for those requiring oxygen dun sa mga pasyenteng may COVID-19. So lagi po nakalagay, you may consider remdesivir dun sa mga clinical practice guidelines because alam din naman po ng mga eksperto natin na wala pa ho tayong CPR for this. Kaya nilalagyan ng ganun because it is still through the compassionate special permit. Thank you, ma'am. Ma'am, I'll be moving to the questions that are sent in the chat po. The first question from Mark Fetalco. Ngayon po na nasa mahigit na 7.7 million doses na po ang total vaccine supply sa bansa, pagdating na first batch ng Pfizer ngayong araw, how do we cope up po with vaccination rollout? Well, we are scaling up our vaccination program, Mark. So sa pagdating na mas maraming bakuna, this is something of benefit to the country. Pinaghandaan na po. We have expanded our vaccination sites. We are now partnering with the private sector so that we can have huge vaccination sites para mas mobilis at mas magamit po natin itong mga bakunang to. We are distributing across the country, although as I've said, we are of course have this kind of focus sa NCR plus bubble because we have this specific strategy of herd containment. Because this is where the epicenter of the disease is. Yung Pfizer vaccines po, ipapamigay natin sa NCR, sa Cebu, sa Davao. Dahil ito po yung may mga subok na, no, at napatunayan natin based on simulation activities na yung ultra-low freezer nila at saka yung handling ay makakaya at hindi tayo magkakaroon ng wastages. So we are employing different strategies para tayo ay mas mabilis, no, ang pagbabakuna natin, ano? Like there would be specific vaccines which are really highly technical, no, sa storage and distribution. Of course, we give them dun sa mga may kapasidad na local governments. Now, for these vaccines that we have na marami sa ngayon, ibibigay na natin agad-agad yan dito sa mga priority groups of population natin. So hopefully, with the incoming vaccines, dito sa dumadami na ang bakuna, mas marami na magpabakuna po at saka atin po talagang mas speed up, mas scale up ang ating pagbabakuna. Thank you, ma'am. From Donna Pasibugan, does the DOH approve of the Razon Group's plan to put up a vaccination site in Nayong Filipino? And has the DOH entered into an agreement with the Department of Tourism or the Razon Group? Actually, this was discussed in IATF and it was approved in the IATF that Nayong Filipino will be one of those huge vaccination sites that we will have for the country. So it is the vaccine cluster through the vaccine czar ang nakikipag-negotiate for this Nayong Filipino area. So it was resolved and agreed on sa IATF yan. Thank you, ma'am. From Ian Cruz of GMA News, kailan makakamit ang herd immunity sa NCR based sa available na bakuna dito? Ma'am? We're not talking about actually herd immunity, no? So kailangan po natin ipaliwanag sa ating mga kababayan. Herd immunity is a long-term goal. Of course, every country would like herd immunity, but we know that there are uncertainties, no, with these vaccines like the supply. Pangalawa po, wala pa hong may sufficient evidence na makakapagsabi kung hanggang kailan tumatagal ang immunity ng isang tao with these vaccines that are available right now. So with all of these evidences na nakikita natin, hindi pa natin masasabi kung kailan natin ma-achieve ang herd immunity. Although the ideal and the target for every nation to achieve at least 70%, no, of their population. So tayo, 70 million ang sinasabi natin na gusto natin marating. But in our vaccine deployment program nga, hindi po natin inilagay na isang taon lang yan. It's going to be in phases. What would be most important for all of us right now, and I want to reiterate this, sana maiintindihan po ng ating mga kababayan, na ang atin pong overall objective, no, or our short-term goal for this time being sa pagbabakuna ay mabawasan po natin ang mga nagkaka-severe infections, mabawasan po natin ang mga nauuspital, mabawasan po natin ang mga namamatay. And this is why our prioritization framework has that specific focus on our vulnerable population. Yung A1, A2, A3. Kasi ito po yung mga grupo
na merong mataas na probability na nagkaka-severe infections at maaring ma-ospital at maaring mamatay. So that is our goal right now. Herd immunity will come in next, longer term yan pag stable na po ang supplies natin. Thank you, Sec. Ma'am, from Caroline and Lay, they're asking related questions po. An update daw po sa genomic sequencing ng mga galing sa India and sa crew members po na MV Athens. Yes, no? So pre-process na po yung ating mga galing sa India, yung 5 positive individuals na nanggaling sa India at na-isolate and quarantine. Inaayos lang po, no? Matatapos na yung pagpoproseso ng ating Philippine Genome Center. Hopefully by tomorrow, we can have information already. As to the MV Athens, nakapag-submit na rin po ng mga samples ang 10 at saka 2 nasa ospital. So bali 12 po yung samples natin. Kailangan intindihin natin na bago po ma-genome sequence yung galing po sa MV Athens, nag-RT-PCR muna po sila. And dun sa RT-PCR kung sino yung mananatiling positibo at may CT value na akma dun sa criteria ng Philippine Genome Center, yun po yung mapoproseso. So that would take days pa, no? So hindi pa ho natin yan maano. Pero definitely siguro baka bukas po meron na tayo for this 5 individuals na nag-positive galing pong India. Thank you, ma'am. Ma'am, from Aiko Miguel, ano po ang stand ng DOH sa mga lumalabas po ulit na tips sa pagsasagawa po ng tuob ng mga may sintomas po ng COVID-19? Well, actually, nagbigay na ho tayo ng ganitong mga paalala nung una pa lang. No? Nasabi natin, yung tuob po might cause more harm to the individual than give its benefit, supposed benefit. Unang-una, ang tuob po is like a steam inhalation. No? So when you're doing it with your family, no, na hindi kayo nasa sa inyong kwarto, maaring maikalat pa nito ang infection because it might drive, no, this is it aerosolizes, no, yun pong yung air, no, so yung virus might stay longer in the air and your family members may get infected. Now the second, marami pong pwedeng mangyari na harmful sa mga tao pag nagtutuob, no, yung iba napapaso and the other things that might happen. So DOH really do not recommend this tuob na ginagawa ng ating mga kababayan na may COVID-19. Although ito sinasabi po nila, it provides them with relief, no? Siguro pagka congested ang nose because of sipon and all. We can try other measures pero sana maiwasan po natin ang mga ganitong mga practices which can cause more harm than good. Thank you, ma'am. Ma'am, from Red po, as well as from Jomel Garner of Daily Tribune, they're asking related questions po with regard to Octa's recommendation. Octa Research Group said on its latest COVID-19 report that the reproduction rate in the NCR now is 0.66. Can we conclude that the government will eventually put the NCR in a less stringent community quarantine? Red, hindi lang naman transmission rate ang ating batayan para makapagsabi tayo if we are going to de-escalate already dito sa mga community quarantine restrictions na meron tayo. Kailangan natin tignan lahat ng parameters na ginagawa natin. Ang pinaka-importante nating tinitignan kapag magde-de-escalate tayo would be our average daily attack rate at saka yung 2-week growth rate at saka yung gatekeeping indicators ng local government. Ang isa sa objective natin kung ba't natin ini-include ang gatekeeping indicators is because gusto natin kapag nag-lift tayo ng restriction, alam natin kakayanin na ng local government kung sakasakaling tataas uli ang mga kaso. Itong gatekeeping indicators would include the contact tracing, would include the early isolation and quarantine, would also include the testing. No? So kailangan yung 3 parameters na yan, nakikita natin na nag-i-improve ang local government para tayo naman may assurance tayo from the national level that local governments can adequately respond if in case tumaas uli ang mga kaso. Ang isa pang parameter na tinitignan natin, of course, our health system capacity, our hospitals. Alam po natin, gradually na di-decongest na natin mga ospital, pero wala pa po tayo dun sa punto na talagang maluwag na at nakakahinga na ng husto ang ating health system. Kailangan po nating pagtrabahuhan pa talaga at makita natin na talagang nag-work na rin yung patient navigation system natin in order for us to have continuous decline in the number of being hospitalized.
Thank you, ma'am. Ma'am, from Lay Alves, the question po a while ago, United Kingdom designated variant B.1.617.2 as one of the three variants identified in India as a variant of concern because of increased transmissibility. Will this development guide DOH in crafting possible additional measures? Will the DOH recommend extending the existing travel restrictions po? Lay, yung ginagawa natin ngayon ay bunsod yon ng pag-aaral natin ng mga iba't ibang variants. Dahil gusto natin may stricter border control tayo, even those coming from other countries. No, we're just not focusing on the Indian variant, but focusing on the other variants as well. So gusto nating pagtibayin itong ginagawa natin sa borders. Kaya ang ginawa natin talagang mandatory na talaga 10 days quarantine at the national level, 4 days quarantine in the local governments. We also have adjusted the timing of our testing to have a more accurate na mga resulta. So nilagay natin sa 7th day dahil sinasabi nga ng mga eksperto natin na yung post-transmission na post-quarantine transmission, kapag ginawa mo sa 7 to 8 day ang pagtetest, yung risk mo na pwede pang makapanghawa ang isang tao kung sakaling may sakit siya pag nirelease mo from quarantine, bumababa as much as 4%. Kaya ginawa natin sa 7 to 8 day. So 7th day tayo magte-test ngayon. So this is part of our more stringent protocols dahil gusto nga po natin na talagang mapigilan natin at ma-avoid natin na may pumapasok na mga variants dito sa ating bansa. Yun pong pagpapalawig ng restriction kung itutuloy pa natin sa IATF pa yan pag-uusapan at pag-aaralan muna po natin with our experts kung kailangan pa o sufficient na itong ginagawa natin border control ngayon. Thank you, ma'am. Ma'am, from Sofia Toma Cruz, follow-up daw po on your comment on Sinopharm. Will the unregulated use of Sinopharm's vaccine in the country last year affect its EUA application? And did the Palace or the Secretary of Health give the instruction to process Sinopharm's EUA? What's the last statement, Nick? Ma'am, did the Palace or the Secretary of Health give the instruction to process Sinopharm's EUA? It was the Secretary of Health na nag-utos sa atin na ipagawa na natin yung EUA. And this is more advantageous to government. Kailangan naghahanda na po tayo para dito. Since nabigyan na sila ng EUL at mayroon na naman po tayong paunang mga negosasyon na at pag-uusap with the Sinopharm manufacturers and also with the Chinese government regarding these vaccines. Kaya mas maganda, may EUA na tayo, prepared na tayo, and katulad nga ng sabi ko, mukhang magiging pathway natin is government to government para mas mabilis, and with that kind of pathway, mas maganda ang DOH or ang gobyerno ang nag-a-apply nitong EUA na to. Thank you, ma'am. From Greg Gregorio, panawagan po sa mga nagtutungo pa din daw sa Baseco Beach, considering that aside from the risk of transmission ay yung unhealthy waters din po. You said? Gusto ko namin magpaalala sa lahat, hindi lang po doon sa gumagamit o nagpupunta dito sa beach, sa Baseco, hindi lang po yung mga nagpunta sa resort dito po sa Caloocan, sa lahat po ng ating kababayan, hindi pa ho nawawala ang virus, na andito pa rin po ang virus, hindi pa rin po natin masasabi na safe na tayo. Pagamat bumababa po ang mga kaso, hindi pa rin po ito bumababa doon sa level na atin pong gusto or objective natin para mas mapaluwag po natin ang ating mga ospital. So sana po kayo ay mag-cooperate. Nandyan pa rin po yung danger. Please try to follow minimum health standards. At kasama po dyan sa minimum health standards na yan ay ito pong pag-iwas sa pagpunta sa mga non-essential katulad po ng paliligo sa resort at paliligo dito sa Baseco Beach. Aside from the threat of COVID-19, ngayon pong summer, every summer, even without the pandemic, we issue out advisories, especially for these swimming activities. Dahil alam po natin, maaari tayong makakuha ng iba't ibang klaseng sakit when we go out swimming, especially in crowded places. So, yun pong atin pong mga sakit na kailangan iwasan, sakit sa mata, sakit sa balat, sakit po sa tiyan, maaari magtae kapag madumi ang tubig, lalong-lalo na po dyan sa Baseco Beach. So, sa ating mga kababayan, sana po magtulong-tulungan muna po tayo. Iwasan muna po natin gawin itong mga ganitong activities. Dadating po tayo dyan kapag safe na po para sa ating lahat na lumabas. Thank you, ma'am. Ma'am, from Sophia po as well as from Caroline,
When will the DOH officially file an EUA application for Sinopharm po? We can only file this EUA when we have complete documents already. There are documents required so that we can apply for this emergency use authority. Sa ngayon, humingi tayo ng mga dokumento from WHO at saka doon tinutulungan din po tayo ng Department of Finance because they are the head in our negotiations para sa mga bakuna. Humihingi po tayo ng mga datos na to. So that once we complete it, we're going to apply for it immediately. Ma'am, for the last question for today from Aiko Miguel, with the CPR po na ivermectin, pwede po bang makabili ng isang individual sa pharmacy or need po ba ng prescription? Kailangan niya ng prescription para dito sa ivermectin na gagamitin. So it's going to be that pag bumili siya nun, dapat sinabi ng doktor niya na kailangan niya yun. So there is a prescription that will be required. Thank you, ma'am. Those are all the questions we can accommodate for today. Ma'am, before we end, your final message po before we end today's meeting. Thank you, ma'am. Yes, gusto lang ho natin magpasalamat uli kay Dr. Jigs Danila ng aming Family Health Division ng Disease Prevention and Control Bureau of DOH para po sa kanyang pagbibigay sa atin ng information about the Safe Motherhood Week and the different pointers para sa mga nanay para mas mapagpatuloy natin na maalagaan ang mga nanay kahit na po na may pandemya tayo. Sinabi po ni Dr. Jigs, kahit may pandemya, may iba't iba ho tayong paraan para makapagpa-check up at para masiguro natin na magiging ligtas ang pagbubuntis at panganganak ng ating mga nanay. So gusto lang ho nating magbigay ng reminders ukol sa vaccination. Ang DOH po kaugnay ang ating mga regulatory bodies and independent experts ay mahigpit na nagsusulong ng kampanya tungo sa pagbabakuna kontra COVID-19. So dagdag na proteksyon, hatid ng mga ligtas at epektibong bakuna na ating hinahatid, makakasiguro po tayo na ligtas po ito, it is safe, and it's going to be effective, and it's going to provide you with protection. So dun po sa mga tao na eligible na sa ating mga kababayan, kung hindi pa ho kayo nagpapabakuna, magpalista na ho kayo sa inyong local government so that you can get your vaccines. Para naman po sa ating mga minimum health protocols, gusto lang ho nating sabihin na ang atin pong mga eksperto kasama po ang DOH ay laging nagsisiyasat. We are always having this complete evaluation of the different articles, studies na lumalabas po sa ibang bansa. Nakakasiguro po tayo na ang aming masusing pagsusuri at patuloy na pagmamatiyag sa ating case trends ay nakatuon sa pagtiyak ng kaligtasan ng lahat. Gayunpaman, pinapaalala pa rin natin, tuloy-tuloy pa rin ho tayo mag-comply sa minimum health protocols. Palagyan pa rin ho magsuot ng mask and face shield. Do your physical distancing. Huwag ho kayong pupunta sa matataong lugar at sa mga enclosed spaces kung hindi po kinakailangan. So kailangan lang ho natin lahat magtulong-tulong. Nandito pa ho yung virus, hindi pa rin ho tayo safe para gumawa ng mga activities katulad ng pagsiswimming, pagpunta sa mga dagat o kaya ay pagpunta dito sa mga swimming resorts na atin pong meron sa ating mga pwesto. Iwasan muna po natin at tayo muna po ay manatili sa ating mga tahanan. So habang patuloy pong kumikilos ang inyong gobyerno upang protektahan ang bawat mamamayan, maiging kumilos din po tayo sa ligtas at naayon sa pag-iingat sapagkat meron po tayo lahat responsibilidad. Bilang mamamayan po nitong ating bansa, natiyakin po natin na kaligtasan ng bawat isa ang ating iniisip. Itatak po natin sa ating puso at isip na ang ating karampatang pag-iingat ay siyang susi po ng pagkaligtas ng buong sambayan ng Pilipino. So with that, I want to thank all of you. We'll see you on Wednesday for a kapihan and on Friday for the media forum. Salamat po na marami. Thank you, Nick.